Detalye sa pagkakadiskubre kay Jaclyn Jose na wala ng buhay sa bahay nito sa Quezon City. Isa na namang nakakalungkot na balita ang natanggap ng entertainment industry nitong araw lamang. Ibinalita kasi ang biglaang pagpanaw ng veteranang aktres na si Jaclyn Jose nitong March 3 lamang. Ang post na ginawa ng kanyang management company na PPL Entertainment ang siyang nagkumpirma sa kanyang pagkawala sa edad na 59. Ayon sa post nila sa social media, "It saddens us to inform everyone of the untimely passing of Miss Jaclyn Jose, real name Mary Jean Guck. More details will be shared as soon as they are available. The Guck and Eigenman families are requesting for everyone to please pray for the eternal repose of Miss Jaclyn Jose and for them to be allowed the respect and privacy to mourn her passing and navigate these difficult times." Ang isa pang nagbigay ng kumpirmasyon sa kanyang pagpanaw ay ang senador kasama sa trabaho at kaibigan nito na si Jengoy Estrada. Base sa nakalap na impormasyon ng ilang mga sources at news companies, nakitang walang buhay si Jaclyn sa kanyang tirahan sa Quezon City. Pero bago siya natagpuan sa kanyang estado, ilan sa mga kamag-anak nito ang sumusubok na kontakin siya, ngunit hindi ito sumasagot sa kahit na anong mensahe at tawag na ginagawa ng mga ito. Dahil hindi na maganda ang pakiramdam ng ilang sa kanila sa hindi pagpaparamdam sa kanila ni Jaclyn, minabuti na nilang ipasilip ang aktres sa kanyang tinutuluyang bahay. Dito na natagpuan na wala na siyang buhay. Wala pang detalye ang inilalabas sa tunay na nangyari kay Jaclyn at kung paano natagpuan ang kanyang katawan na wala ng buhay sa kanyang bahay. Pero ayon sa ilang mga sources, isang aksidente ang nangyari sa aktres. Sinasabing nadulas ito sa kanyang banyo at tinamaan ang kanyang ulo. Wala itong kasama sa bahay ng mga oras na iyon dahil naka-day off umano ang mga ito. Ang ilang mga kapitbahay naman niya sa tinitirang village ay nagsabing nakita nila na dumating sa kanyang bahay ang ilang miyembro ng soko na isinara at naglagay ng yellow tape sa magkabilang dulo ng kalye. Ayon sa ilang nakalap na impormasyon, March 2 pa pumanaw ang aktres at nang makita ito ay iba na raw ang kanyang kulay. Balita rin na dumating sa bahay ng aktres ang direktor at producer ng Batang Quiapo na si Coco Martin. Nakita rin daw ang kapwa aktres na si Cherry Pie Picache. Nakausap si Coco at ilang mga nasa bahay ni Jaclyn. Ang katulad na aksidente ay napagdaanan na rin niya noong 2017. Ayon sa kanyang kwento noon, nabigyan siya ng bakasyon matapos nitong gawin ang pelikulang The Originals na kanyang pinagbidahan. Nagkaroon ito ng bali sa kanyang kanang braso na ginamit niyang pantukod nang siya ay bumagsak. Aniya, "Nagbabakasyon ako sa bahay namin sa Laguna noong maaksidente ako. Nabigyan ako ng 10 days na bakasyon kasi katatapos lang ng The Originals. Sabi ko bago ako magsimula sa alias Robin Hood, makakapagpahinga ako at maaayos ko yung mga dapat kong asikasuhin kasi I have 10 days na vacation. Kaso nga lang, ika-second day pa lang ng bakasyon ko, nadulas ako sa banyo. I had to undergo surgery. Ang laki ng fracture ko. Nilagyan siya ng titanium. It happened in the middle of the night. Tumayo ako sa pagkakatulog ko kasi nadjingle ako. Medyo naalimpungatan pa ako. Nataon naman na walang rug doon sa banyo. Ayun, nadulas ako sa tiles. Sana sa kutso na lang ako naihi para di ako naaksidente." Dagdag pa niya, "Ang timbang ko, 170 pounds. So lahat ng weight ng katawan ko, doon bumagsak sa kanang braso ko noong itukod ko siya to break my fall. Kaya ang dapat na bonggang bakasyon ko, walang nangyari. Naoperahan ako. I stayed in the hospital ng ilang days din." Sinabi pa ni Jaclyn sa isang panayam na dahil nagkakaedad na rin siya, dapat talaga na todo ingat sa mga pagkilos sa loob ng bahay. Pinayuhan niya ang mga kaedad niya na mag-ingat lalo sa loob ng banyo dahil doon kadalasan nangyayari ang mga aksidente. Dinagdag din niya na siguraduhin na mayroong mga rugs at mats na nakalagay sa banyo upang makaiwas sa madulas na sahig. Nagpasalamat na lang ang aktres dahil ang aksidente niya ay hindi gaanong malala. Hindi nito napinsala ang kanyang balakang o ulo. "Yun naman ang pinapasalamat ko kay Lord. Kadalasan kasi ang hip ang unang tatama sa sahig or mababagok ang ulo mo kapag nadulas ka. Mabuti at yung reflex ko, braso ko ang nagamit ko, kaya heto, nakakasta ko ngayon. Inalala naman niya noon na baka senyales iyon ng Diyos para sabihin sa kanya na maghinay-hinay ito sa pagtatrabaho. Hindi kasi natigil ni minsan si Jaclyn sa paggawa ng proyekto, kahit noong isilang nito ang panganay na si Andy Eigenman. Baka nangyari ito parang way ni Lord na sabihin sa akin na, "Uy, magpahinga ka naman, sobra ka na sa trabaho." Pero nasa katawan ko na yung pagiging workaholic eh. I've been working since dalaga pa ako. Noong magsimula akong mag-artista noong 1984 pa, never akong natigil sa pagtatrabaho. At kahit noong pinanganak ko si Andy, hindi ako tumigil magtrabaho. Dasal nga niya na bigyan pa siya ng lakas at good health para maipagpatuloy ang kinagisnang trabaho. I always pray for guidance and protection. Kasi itong pag-arte, ito na ang naging bread and butter natin for such a long time. Pero this time, medyo mag-iingat na ako. We are not getting any younger. Itong nangyaring aksidente sa akin, it somehow made me realize na tao pa rin tayo na pwedeng maaksidente, magkasakit, at ma-ospital na hindi natin inaasahan. I will take extra care of myself now. At kung hindi na kaya ng katawan ko, I will take a short break para makapag-ipon ulit ng lakas. Sunod-sunod nga ang ginawang proyekto ni Jaclyn, kaya naman naging laman na rin siya ng halos lahat ng TV shows sa GMA7. Pero noong 2023, nakita ang guesting niya sa Sunday Musical Variety ng kapamilya channel na ASAP Natin To, at August 2023, nang ipinakilala siya bilang bagong makakasama sa hit action drama serye na FPJ's Batang Quiapo. Dito ay gumaganap siya bilang si Corrections Chief Superintendent, Brigadier General Dolores Espinas, isang makapangyarihang opisyal sa loob ng kulungan na umabuso sa kapangyarihan bilang opisyal at nagpahirap at tumulong kay Tanggol. Ibinahagi rin niya kung bakit siya nagpasya na bumalik sa Kapamilya Network pagkatapos ng 10 taon mula sa kanyang huling proyekto noong 2013 sa seryeng Kahit Puso'y Masugatan, kasama sina Iza Calzado, Jake Cuenca, Gabby Concepcion at anak na si Andy Eigenman. Paliwanag ng aktres, "Si Coco parang anak ko na yan. Ang una niyang pelikula kasama ako, masahista noong araw. Matagal na. At mula noon, hindi naman kami nag-lost contact. In short, nagkakausap pa rin." Inihayag din niya na pakiramdam niya na hindi buo ang pagiging artista niya kapag hindi nakasama o nakapasok sa serya ni Coco. "Ang pakiramdam ng artista, ako ha, kapag hindi ako nakapasok sa soap ni Coco, halimbawa itong Probinsyano na natapos, hindi kumpleto ang pagiging artista ko. May ganoong feeling. Hindi ko alam ang pakiramdam ng kapwa ko artista, pero ako, ganoon ang pakiramdam ko." Una na siyang nagpahayag ng interes na makasama sa FPJ's Ang Probinsyano, subalit hindi lang ito nangyari dahil nabalita na rin ang pagtatapos ng nasabing serye noon. Ang huling pelikulang ginawa ni Jaclyn ay Ang Pieta, na dinirek ni Adolf Alex Jr., kasama sina Nora Aunor, Alfred Vargas at Gina Alahar, subalit hindi pa ito na ipapalabas sa sinehan. Nagkaroon lamang ito ng special screenings noong January 2024 sa Cinema 76 sa Tomas Murato. "Mula po sa amin sa Showbiz Philippines, taos-puso po ang pakikiramay namin sa pamilya, mga kaibigan, at mahal sa buhay na naiwan ng magaling na aktres na si Miss Jaclyn Jose."